Mga kayos, so mga kayos, update ko nga pala kayo, no? Dito tayo ngayon, naibaba na natin yung ating block. So ipapakita ko sa inyo mga kayos kung ano yung nangyari dito, no, sa ating journal at saka sa ating shoutout dyan. yun si Kayos Joel, yun nagbaklas siya ng clutch booster mga kayos. So titingnan natin yung journal ng ating crankshaft at saka yung ating main cap kung pwede pa po ba, at check natin mga kayos, so stay tuned lang. Ito na mga kaayos yung ating engine block, oh. Ibaba na natin siya. Oh, laki na, oh. Laki na ng ano niya, oh. Laki, oh. Lumalagotok na, oh. I-check natin to sa mga kaayos. Talagang pagkano idadalhin natin to sa machine shop. Yan mga kayos, binabaklas natin yung pressure plate para matanggal natin to yung flywheel dito sa likod at matanggal natin to yung kanyang bell housing, para pag natanggal natin tong bell housing, tanggalin din natin yung pulley doon sa harap at tanggalin natin to yung main bearing cap nya nito para matanggal natin yung ating sigunyal at matingnan natin dyan kung ano ba yung nangyari dyan sa ating journal at saka dito sa ating main bearing cap, kung pwede pa po ba o hindi na. Ayan, baklas ng ating bagong kasama, oh. Ayan, kapatid ko. Ayan, siya pinapatanggal ko ngayon mga kayos. So stay tuned lang mga kayos. Ayan mga kayos, nakuha na natin yung ating main bearing cap, no? Yung pinaka ano nya housing, wala na. Ang lalim mga kaayos nung lagayan ng ating thrust washer, oh. Tatlo ang tinamaan niya, isa, dalawa, yan, oh, tatlo. So malalim na to mga kaayos. Papacheck na lang natin sa machine shop kung anong remedyo nila, pero nagdadalawang isip na ako dito mga kaayos. Papalitan na ito. Ito, malalim na to, eh. Tinamaan, no? So iangat natin doon yung sigunyal, yung ating crankshaft, no? Malalim. So ito pa siya mga kayos, oh. Katok nga talaga to mga kayos, eh, no? Makikita mo puro na tanso yung main bearing cap, ay yung main bearing niya, oh. Ayun, oh. Puro na tanso. Ganyan din yan, no? Puro na tanso, oh. So bubuhatin natin to yung yan din, no? Kabas talaga yung mga tanso niya. So bubuhatin natin to. Okay, buhat. Buhatin natin yung crankshaft. Okay. Doon sa may tornilyo hawak, ha. Ingat. Sige. Ayun. Okay. Lapag mo na dyan. Tingnan natin yung nako mga kayos. Malalim na to mga kayos, oh. Nako. Kinain yung ating block. Ayan mga kayos, oh. Wala. Tatlo din dito sa block mga kayos. Ayan, no? Yung problema mga kayos. So kung kakayanin ng machine shop, ipapakita muna natin to sa machine shop mga kayos. Kung kakayanin nila magawa ng paraan ito. Ayan. Pero yung ating sigunyal, yung ating crankshaft, ikot mo nga dyan to. Ikot. Tayo. Ayan. Uy. So ano lang din to. Okay pa to. Okay yung ating crankshaft. Pwede pa to. So pero ipapa-double check muna natin sa machine shop to mga kayos, no? Machine shop muna natin to dadalhin. So stay tuned lang muna mga kayos. Yan.
So yan mga kayos, yung ating block, yan. Tsaka yung ating crankshaft. Ito yung ating sa ano ng bearing cap natin, ano. Dito nakalagay yung ating bearing, yan. Yan siya, oh. So dadalhin itong mga kaayos sa machine shop, malalaman natin kung pwede pa ba o hindi na. Kasi pagka mga ganito, machine shop lang din yung makakapagsabi kung pwede pa o hindi na, no? So yun lang muna mga kayos, i-update ko na lang kayo kung anong gagawin pa natin, yung susunod natin gagawin dito sa makina na 6HC1. So yun lang mga kayos, no? Sa mga hindi pa mo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka pag-press na din po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming salamat. God bless.